104.7 IFM. Report! Ikinatuwa ng ilang Dagupeños ang bumabang presyo ng ilang mga gulay ngayon sa mga palengke. Bumagsak na ang presyohan sa pulang sili na kung dati umaabot sa 1,000 pesos ang per kilo, ngayon naglalaro na ito sa 300 hanggang 500 pesos. Habang ang bedeng sili naman mula 300 hanggang 400 pesos, ngayon ay may nabibili ng 60 to 100 pesos sa kada kilo. Ang kamatis na mula sa 160 hanggang 200 pesos, nasa 50 hanggang 100 pesos na rin ang kada kilo ngayon. Bagamat nananatili pa rin itong mataas, doble na ang ibinaba ng ilan kung ikukumpara sa presyohan makaraang ilang linggo at buwan. Samantala, ang mga tindera sa Dagupan City umaasang makakabawi ang mga ito mula sa pagkatumal na bentahan ngayong unti-unti nang nararanasan ang bumabang presyo ng mga gulay. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ronara Katatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.